ma-achieve yung Korean skin, yung mga claims nila. Hindi nga, akala mo porket mura, makakatipid ka, baka mapamura ka. At hindi rin naman lahat ng mahal sis mapapatawad ka. Hi mga momshi, this is me again, Donna, and welcome back to my YouTube channel. For today's video, mag-share lang ako sa inyo ng aking updated skincare routine na kung saan nakitaan ko siya ng galing when it comes sa pagpa-flat ng pimples at the same time napahydrated niya yung skin ko or mas pinaganda niya yung texture ng skin ko. Kung mapapansin nyo ngayon, ayan, may glowing. Tapos, ang ginamit ko lang ngayon sa face ko is naka-skincare lang ako, hindi ako nag-makeup. Although, naglagay ako ng lip tint, yes, para may buhay ako dyan sa camera. So, kung gusto nyo malaman kung ano ba yung products na tinutukoy ko, please keep on watching. So, ano ba mga mommies yung mga products na nagamit ko? Na kung saan nga, pinaganda nila ng gusto yung textured ng mukha ko. Ito yun, yung ating White-Bellee-skin-care set. At itong Jay's Recipe na foaming cleanser. At ipapakita ko na rin sa inyo kung paano ko ba ito ginagamit. Hi mga mamshi! Nandito ako ngayon sa CR at ipapakita ko sa inyo ang ating updated nighttime skincare routine. Mag-start ako sa Jay's Recipe foaming cleanser. At yes, dapat patatagalin natin ang paghihilamos natin ng 20 to 60 seconds para ma-make sure natin na totally nalinis natin yung pagmumukha natin, no? Punta naman tayo sa ating White-Bellee Korean na mini set. Ayan, mag-i-start ako sa toner. At yes, alagyan natin yung leeg natin para pumantay yung puti. At sa face naman, at kung mapapansin nyo, tap-tap lang yung ginagawa ko. Hindi ko siya nire-rub kasi it's a toner. Then next, yung ampoule nila or yung serum. Yan. Sa totoo lang, itong skincare na to guys, mga momshies, kailangan nating tipirin kasi may kamahalan at nasa maliit lang na sizes is 15 ml lang, kaya kailangan tipirin. Next naman itong moisturizer. Super love ko tong moisturizer na to kasi pagkatapos niya mag-set sa face mo, ang ganda ng effect niya, as in very very glass skin. Day 4 na ako dyan nung ginagamit ko yan. Yan clear na, no? So, ayun, napakita ko na nga mga momshi kung paano ko ba ginagamit yung mga products na to. Ngayon naman, sasabihin ko na sa inyo yung final review ko about sa mga product na nagamit ko. Unang-una, magpunta tayo dito sa White-Bellee Korea. Ito, I'm using this for 7 days na ngayon. Pero with just 4 days, nakitaan ko na siya ng super duper ganda sa result. Lalabas ko na lang kung ano yung mga recent ang ginagamit ko lang. Ang ginagamit ko lang is itong kanilang toner, Ampoule, or yung serum nila, tsaka itong blooming cream, or the moisturizer. Tatlo lang po yung ginagamit ko sa set. Kasi meron ditong BB cream, hindi naman ako ma-makeup pag nasa bahay. Mas gusto ko mag-skincare kaysa ko mag-makeup. Una-una, ang amoy po nito is super mild at actually hindi mo siya aakalain na skincare. Mas mapagkakamalan mo yung amoy niya na cologne. Yes, super bango. Then may hint siya ng parang lavender kung hindi ako nagkakamali sa amoy. Pasensya na, hindi kasi ako magaling mag-describe pagdating sa mga smell ng mga skincare. Mabango, it's so attractive, napaka-mild. Ganun din to. Pati to. And then, yes, medyo may kamahalan yung isang set. Kung di po ako nagkakamali, it's 599 ang isang set na to. At each product is 15 ml. No. Ito 16, yung toner. 16 din yung ampules for 15. So, between 13, 15, and 16 lang po. Masyado siyang maliit, yes. Compare sa mga skincare ngayon, maliit masyado, pero kasi yung power nila, yung nagagawa nila sa face ko, it's so super duper ganda. Walang halong eme-eme, walang halong maganda yung product, yes, may kamahalan, yes, pero it's worth it. No, worth it siyang bilhin kasi nakaka-hydrate ng mukha. Then, eto, lalo na tong Jay's Recipe na to, super love ko to. Yung smell niya,
refreshing. May amoy siya ng parang dahon-dahon, ganyan. Then, meron ka ng 120 ml of product. At for all skin type na. Pagkatapos ko siyang, pag hinihilamos ko to sa pagmumukha ko, ang maganda dito is super niyang i-refresh yung pagmumukha mo. As in, true to it claims na all clear, fresh, foaming cleanser na pagkatapos mong maghilamos ng pagmumukha, mararamdaman mo na ang renewed na nung balat mo. Meron ka ng 120 ml of the product at magagamit mo lang siya sadly for 6 months. Ang hindi ko nagustuhan dito, yes, nire-recommend ko siya pero may hindi ako nagustuhan. Eto guys. Yan, yung instruction, yung text niya sa likod, naka-Korean language. Mas maganda siguro kung meron siyang English translation. Kahit naman tong White-Bellee Korea guys hindi ko rin siya maintindihan kasi lahat to, ay may lipstick yung ko. Meron to lahat na ayan, nakaka-Korean language na kung saan hindi ko maintindihan. Kaya, yun yung disadvantage ng product. Siyempre, as a first time user, naghanap pa ako sa internet, sa YouTube, yung mga ibang gumamit, yung mga ibang nag-review, kung ano ba yung ginawa nila. Ayun nga, nag-search pa ako sa YouTube kung paano gagamitin. Then, yun lang hindi ko nagustuhan. Eto, medyo may kamahalan dito. Maharlik ang price na to sis, kung hindi ako nagkakamali. It's $15.59. Diba? Medyo may kamahalan for 6 months mo magagamit 120 ml ng yung product. Pero it's so sulit. Sulit, legit, worth it. Worth it tong bilhin kung mapera ka. At guys, kasi kaya ko to nagustuhan. Na-flat niya yung pimples ko there. Pati dito. With just 3 days lang. So, ayun. Yun yung ating product review. Kung naghanap kayo ng skincare na mag-work for all skin types, at kung gusto nyo talaga ma-achieve yung Korean skin, gumamit kayo ng legit na Korean products. Girl, eto kasi, legit Korean products to. Ang may-ari nito, Pilipina ang may-ari nito. Pero, resident siya sa Korea. At super ganda ng product nila. Oo, yes, may kamahalan, maliit. Pero it's worth it. Kahit to. Yan. Maganda yung product nila parehas. Nakaka-refresh, nakaka-hydrate, nakaka-flat ng pimples. It's so refreshing. Ang laki ng pinagbago ng pagmumukha ko ngayon for 7 days lang. It's so refreshing. Wala akong nakalagay kahit ano sa pagmumukha ko kung makapansin nyo. Ayan, kitang-kita yung eyebag ko. Lalapit na ako, isusum ko na. Ayan. Wala nakalagay sa pagmumukha ko ngayon. So, that's our vlog for today. Thank you so much for joining me once again sa another product review. At kung naghahanap kayo guys ng legit Korean product at kung gusto nyo ma-achieve yung Korean skin with just 3 to 4 days, ilink ko sa description box kung saan nyo pwede itong mabili. Nasabi ko na medyo may kamahalan pero worth it pagdating sa performance. Hindi lahat ng mura ay worth it at hindi rin naman lahat ng mahal ay hindi worth it. Yan ang tatandaan nyo pagdating sa skincare. Kailangan nyo humanap ng product na kung saan mag-work talaga na ma-achieve yung Korean skin. Yung mga claims nila, hindi nga, akala mo porket mura, makakatipid ka, baka mapamura. Naman lahat ng mahal sis, mapapatawad ka. Kasi, kung makikita mo yung result nila, baka sis mapabili ka. Sa totoo lang. So, thank you so much once again for joining me. And please don't forget to subscribe on my YouTube channel. Give this video a thumbs up at mag-comment kayo sa comment section kung may mga another request vlog kayo. And ingat tayo palagi at God bless.